palda. Iti daytoy nga pasat isurat siya ti alpha ken iti omega ti pagrugyan ken iti pagpatinggaan tananipot iti ita ken kanayon iti Diyos saan nagbalbaliw stable no anyating pagana tong palen na yung kitao kanyating pagana liklikan na. Isot yan po na hermanos ken hermanas nga sapay lang arot kuma takang kanayon nga dayjay iso nga pagayatan ni Apo Diyos iso iti tong palen tayo. Ninanang dayawag hermana tauray no at dakat saan nga kunatay nga naka-wheelchair makita yung iti anos na. Isot ka po na nga di patindarang anniversary iti bampang iti Domingo nakita nagijay nakadong nga pagbakat kinlalakay. Kin dagiti tatuma kuy-kuyong kin dagitan nakna kin kinunak kadakwada iti dayta nga makikita tumiptip gerpay iti pamati. So kunak kadagiti agtutubo kitain nyo ti kinaanos da. Itinton dagiti iso nga isuda pa lang kadagiti agtutubo na ibaon isuda ti Espiritu Santo awan ti panagkit-kit urag malmalenda nga magmagna. Uray no bumalasi uda ti karayan uray man pa nyo mabibisinanda iti dalan at dalat agtong palda awan pa'y tilugan ta. Ngam itatta kadagitag tutubo no ibaon ti Espiritu Santo nagpintas ti dalan at dalangar tilugan ang pamparda pailan. Isot ka po na kunak kadagiti kapatadak nagtutubo habang natigsa tayo pailaan habang at dapay lang radya kakayahan matipay nga nagkapsot nagiti tumutuman tayo kan awang pa'y tirayuma tayo gagatin tayo iti admission. Tagaming ang mga tulakit di tumatulog nung dumting tayo ito dahil tawin na kaskininanang kunain tayo ito sa pinilang hindi ko ma nagkagagritak na admission hindi ko ma inag-agawaak nga nagpaspasyar tanong nakita ko dahil na dumatumang ka sentro na udin to. Kahit ang puyo, may isa nga ulidan itinaramit ni Kristo ben kadagiti apostol na tano makita yo no basain tayo kadagiti pagsasaadan da na dumaduma nga diso Asia, ije Roma, ije Efeso, ije Corinto, ije Antioquia tinapnapananda nga nag rugyan na kahit gapwanan iti dayta nga misyon na Apostol Pablo iyan Antioquia iso tinagrugyan iti Kristiyano. Isot gapuna hermanos ken hermanas Luzon, Visayas, Mindanao, Hong Kong, Middle East, Europe, uno iti mga Canada ag may-maysa tayo ilat ta kumanga Union Espiritista na tipker lat ta kumati pamati tayo ag ikinararag tayo ikararagan tayo amin dagiti mamadtus tayo ikararagan tayo dagiti evangelistas tayo ikararagan tayo dagiti mangipang pangulo kada tayo ikararagan tayo dagiti bidentes tayo dagiti amin nga membros tapno iti kasjay intumdumten ko ti aldaw pada tayo umaamin naglakam dayjay isong engkarin ni Apo Diyos nalakit de agtultuloy tayo nalakit de agtungpal tayo nakunamot na Apostol Pablo iti pamati nga awan iti aramid na natay ken ipwes pamaragor ni Apo Diyos iso kumati ag kalinahid kadagiti puso iti tumunggal may sakit may sakada tayo ag sing-singpet tayo agan anos tayo iti panagkararag di tayo nga liwliwayan manipot kita kentag nanayon nyawan tinggana na adyo sa kadagay ay kunatalawa sa magkakakanstart sa social means the light mapasok din ba niya dito estimar at tegaya ang nakitaan na ng iya lugar at tatayin din sa mga flap na biherpo hindi pinas ko uray mapagputulan tayo pinas ko kayo doon tayo yung panaktayin tayo sa kanina yan po pagkagada para ko sa extra kapsa sa mga tayo ang tayo magikas ka sa pagkain sa balik na yung mapanag at sa ang kayang tinapulay ka kung kapunalagan pa-exercise magnahin kayo dito sa una magnahin kung mag-isa ang magdalaman so kaya lang ng ako Diyos kung hindi man kailayan 2 hours lang o 3 hours lang hindi pinawal ko sa pamatuwag Sabado magandang buhay sa inyo
pagyamanang tayo na, nagka na tayong video sa Tijindaway. Kaya, agsisindahan ko yung pagsa. Ako mga talaga na holiday ko. Holiday at lang kami video. Yung mga balin tayo magpakado na bila. Because it's a big day for us. Makada kayo. You miss one half of your life. Hindi yung makaharay ko. Sitang bigat. Leadership committee ka niyo. Tapos kasta. Agin na mo kayo. Agin na mo kayo. At ang amin, nagitilig yung tao. Kaysa iti maglapot, kada tayo, tapos magtumpag tayo. Hindi ako. Naglawag. Very pilado. At kada iti, makatumpag tayo, dilintag tao, mga tayo magtumpag, dilintag iti ako. Diba? At ang mga dagiti, lintag iti ako, nga mabalin, nga masap, nga tungpalong tayo, nga against, iti paglintagan, iti ako. At tayo nga ro, iti Hong Kong chapter, agsasabali ang mga lugar, nagpagpuan tayo ng agsabuanan. Kaya wagas ni Maysa, iyak ni Karna, wagas ni Wagas, iyak ni Karna, wala na. At didinong partayong wagas. Isuwa, dadagit kami tis manabuangay. Kaputikas na, makubuangay tayo, dagiti ay aral-aral na muna tayo, internal rules and regulations. Mapagkay-kaysan, dito munggal Maysa, kaputikas na urnos ka nagitas, itin tayo panagpagkagawa. Tanripilit tayo nga, ay kas doon sa amin ay ganito. Ay, di kayo nagkasto. Awanan, haanan nga nagpintas, itidaloy, hindi tayo pa nagservi, hindi tayo nga pagmamagin sa mediumship nga, iba't ibang pagkakagamit ng mga gamit, di ba? May maysa nga Espiritu Santo, yung agduduma, tipan nakaramat, dahil tinimedium tayo. Yung saan tayo nga mabalin nga, nga niya dagiti, nakasamayan iti maysa nga manangawad yung nagkapon ng lugar, di dyan mo tiyaklikan na dito Hong Kong, magugurat naman yung mga kapatid natin tagawid na lang dahil hindi naman nila wagas yun. One for all for one, hindi naman niya ibig sabihin na ang karoon tayo, iti may sa kawagas. Saan kasi yan? One for all for one, at nalagiti pa nagpipin na dayaw, iti munggal may sa kada tayo kapitikas na mayaglikat, no ako nagmay sa tayo, kas adalan ni Jesus. Pagkatikas na ano dito sa masuran, ikagpang tayo dagiti sa ulo. Noang nga makita ko dagiti arami kayo, talo na yung pulgod na makusunod. Our body language and our words ilang together at balin tayo yung gusto na sa isang mga. Isag ka po na nga nasakbay tayo nga pirukan dagiti nga susuro ka dagiti tintinod ka da tayo. Yang pitong tayo kay ipagi tayo ng ibiti balikas na tayo babalik sa tapitikas na ang balin tayo ng modelo na nagiging magsabay. Hindi ayan. Madangan hindi ayan ka niya tayo, ready tao ka niya tayo, mawawakan tayo na. Okay lang na we have to acknowledge the pain and the anger. Pero hantayo nga, Orion, hantayo nga pasakop, dito nga galit tayo. Dito nga suhon tayo, tikmada tayo mga tao. Naisday tayo maminupot kada tayo lang sa tipa na garamit. Hindi saan ka nasayaan. May kaniwas, di pa kaya hindi ako. Siguro nga, kung pinapakinggan kasi natin yung mga ibang karamihan sa mga tumantayo sa harap, nakafocus tayo sa kagandahang asal. Nakafocus tayo sa pagpapakabuti, kaya tayo nahihirapan. Kaya pag dumating na yung oras na tayo hindi nagkakaunawaan, anong sabi ni Pangulo? Nasaan yung natututunan natin? Marami po tayong natututunan. Kaso hindi tumatalab. Kasi po, hantayo na daw gawakan kiniyakuhay ka na tayo ng darong puso. But everyday natin hinihingi sa ating Panginoon, Lord, renew my heart. Paguhit ang puso ko, ang utak ko. Hantay nagpapakarigat, nagpapakasingkot. Ay, narigat ko na makiapak, tadak, posisyon. Paano kung wala ka na sa posisyon? Mapalina. Iapak ka na lang ng apak kasi wala ka na ng posisyon. The best way ka kapsa. Ay, haan na mabalin, masapang nagpakumbaba ka, at director of video ka. Ay, ganoon. Pag hindi na ako director of video, pwede na. Di ba? Mali na gijay ka kapsa.